So sa video ito, mag-unbox ulit tayo. Ito ay solar panel, 120 watts na solar panel. So ito yung itsura niya. Ito ay portable solar panel, gawa ng Power Oak BLUETTI. So ang model number niya is SP120. Peak power or PM is 120 watts. Sun power yung gumawa ng solar cell. So ito yung specification niya, voltage at max power BMP 19.8 volts, current at max power IMP 6.06 amperes. Open circuit voltage 23.7, short circuit current 6.66 amperes. Operating temperature negative 10 degrees Celsius to positive 65 degrees Celsius. So ngayon, buksan na natin. So ito yung itsura niya. Naka-bubble wrap. Lagyan natin sa pagka-bubble wrap. So para na siyang bag. Ayan, mayroon siyang handle dito. Ayan, ganito lang siya kaliit. Sobrang portable niya. Meron ka ng 120 watts na solar panel. Pwede mong dalhin kahit saan. Siguro ang bigat niya nasa 1 hanggang 2 kilo lang. 2 kilograms. So para lang siyang bag na square. So ayan, magaan lang siya actually. So dito may velcro sa likod. Siguro ito yung pinaka stand nya. Same time dito sa harapan meron ding velcro. Yan, Power Oak BLUETTI. So meron din ditong bag, parang bag na may zipper. At nasa loob nito ang wire. So itong wire na to, standard MC4 connector lang. Positive, kulay pula. Negative, kulay itim. Subukan natin buklatin. Para buklatin, meron lang ditong pinipress. Ayan, press. Parang napsak lang ang dating. So, 4 na tupi. So, ito yung size ng isang panel. 4 na tupi. 2, 3, 4. Ang problema, umuulan ngayon. At hindi natin matitesting sa labas dahil umuulan eh. At the same time, gabi na rin pala. Wala nang araw. So, next time na lang natin testing. Pero, ayan yung itsura niya. So, ganito lang siya. Sobrang portable niya. Sobrang handy. Pwede ka na mag-camping. Dali mo itong solar panel. Meron ka ng 120 watts na solar panel. Bagay ito dito sa ating maliit na portable power station na AC30. Ito ay mayroong input power na 150 watts lang. 14 volts to 25 volts DC, 150 watts. So 120 watts to, more or less compatible na yan. Ang problema, ito ay MC4 connector. So gagawa pa ako ng connection papunta dito sa charger. MC4 tapos yung connector dito. So anyway, testingin ko to next time kapag may araw na, pag tumigil na yung ulan. Nanalo kasi yung Milwaukee Bucks eh. Nag-champion na yung team ni Giannis Antetokounmpo. Simula nung nanalo sila, simula nung nag-champion yung Milwaukee Bucks, tinalo nila yung Phoenix Suns. Hindi na umaraw. So ayun, unboxing na lang muna tayo next time na yung testing. Since hindi natin matesting dahil madalas ang pag-ulan nito mga nakaraang araw, tapos kanina medyo maganda yung sikat ng araw ng umaga,
Hindi ko naman na din na-testing kasi nga umalis ako. May ginawa ako kanina. So, alam ko naman ang susunod na mga comment nyo or katanungan nyo is magkano naman yung ganyang portable na solar panel. Actually, may dalawang model sila dito sa kanilang website. Check na lang natin. Solar panels. Meron silang portable power station. Meron din silang solar panel. At the same time, may mga bundle sila. So, kung magpo-purchase ka, mas makakatipid ka kung bundle. So, ito yung solar panels nila, dalawang model. SP120 na 120 watts, tapos yung isa 200 watts. SP200 naman yung model niya. So, medyo may kamahalan pala to. $329. 15,000 or more or less 16,000 pesos pag kinonvert. Tapos itong 200 watts na solar panel is roughly 25,000 pesos. 15,000 saka 25,000 para sa isang 200 watts na solar panel. So para sa akin itong $329 para sa isang 120 watts na solar panel ay medyo overpriced. Hindi siya ganun ka cost efficient. Masasabi kong hindi siya ganun ka cost efficient. Kasi para sa 15,000 pesos tapos 120 watts lang na solar panel, kung ang habol mo ay makatipid sa kuryente or makatipid sa bayarin mo sa electricity, ay hindi ito yung solar panel na dapat mong bilhin. Pero kung ang habol mo is portability, pwede mong dalhin kahit saan, easy setup, tapos magaan, yun yung nagpamahal dyan syempre. Kasi nga, portable siya, kaya siya mahal. Tapos manipis, tapos magaan, tapos kasama na yung wire eh. Plug and play na lang siya. So, yung price na to, yun yung binayaran mo, yung convenient na hindi mo na kailangan mag-isip. So, isi-set up mo na lang na ganyan, ilalapag mo na. Kunyari, mag-outing kayo. So, sa cottage, walang saksakan or sa beach, ilalapag mo lang doon or magpipiknik kayo sa damuhan or sa Luneta or sa Quezon City Circle, latag mo yung solar panel, meron ka ng saksakan na 220 volts. So, kapag gamit yung AC200P, ito, 200 watts ang kailangan mo. 3 hanggang 4 na pirasong 200 watts. So, kung ang presyo ng 200 watts na solar panel is $529, abot ka ng 100,000 or 2,000 US dollar, 100,000 para lang sa solar panel na apat na 200 watts. So, 800 watts lang yun. Hindi pa umabot ng 1,000 watts. So, masyado siyang mahal. Sige natin dito yung mga frequently asked questions. Ayan. Factors that will affect the solar conversion rate. Strength of the sunlight, environment temperature, angle you place the solar panel. So ito nga yung pinaka-advantage talaga nitong portable solar panel. Since portable siya, pwede mong bagu-baguhin yung angle niya. Pwede mong habulin yung araw. For example, sa pinaglalagyan mo ng solar panel ay biglang lumilim, umusog yung sikat ng araw, pwede mong itapat mismo. So, pwede mong i-adjust yung iyong panel para ma-maximize mo yung pag-harvest niya ng electricity. Length of the solar cable. So, syempre may voltage drop pag mas mahaba yung kable. How many pieces can be used on a power station? Yan, i-check natin yung maximum open circuit voltage. Doon naman lahat nakabase yan. I-check din natin yung maximum short circuit current, maximum power ng solar panel. So, dapat yan, nakabase yan doon sa mismong device na pagsasaksakan mo. Kasi pag nagsobra yon, pwede niyang pag overcurrent, pwede niyang sirain yung device or yung inverter. O hindi siya gagana pag nag-under voltage naman, hindi siya makakapag-produce ng electricity. Is it waterproof? Waterproofing rating is IP54. Yung IP is ingress protection. Tapos itong number na to may corresponding meaning to eh. So, protection sa water, saka protection sa dust yata yan. Hindi ko na matandaan. Basta may corresponding meaning yan. In order to maximize the lifespan of the solar panel, avoid to get it wet. So, wag ibabad. Wag ibabad sa tubig yung solar panel or any liquid. Do not expose the solar panel to constant rain or snow. So, pagka umulan, kailangan itupi mo na siya. Pasok mo na sa bag at pasok mo na sa loob ng camper van mo or pasok mo na sa loob ng bahay mo. Hindi katulad nung ibang mga solar panel na regular solar panel, iniiwan lang sa bubong kahit mabasa, umaraw, umulan, okay lang doon. Huwag lang mababasag. So, ito medyo maselan. Bawal pala tong mabasa. So, what are the compatible max out BLUETTI model? So, ito yung mga model. AC20, 50, 40, EB150, EB240. Wala yung AC30 natin ah. So, anyway, titesting ko to pagka medyo maganda-ganda na. So, ito yung paggagamitan ko niyan. AC30.
300 watts hour na battery capacity tapos 300 watts na portable power station. So, ibig sabihin 300 watts yung kanyang inverter. So, kung dito ko gagamitin, ito ay mayroong 300 watts hour na battery capacity. Tapos, yung solar panel na to is 120 watts. So, more or less, 3 oras, 3 to 5 hours. For sure, pag maganda yung tirik ng araw, maximum 5 hours, puno na. Puno na yung ating portable power station. So, dito yan maganda. Dito yan magandang ipares sa AC30, 300 watts hour. Compatible yan dito. Maganda to pang camping, pang outing, at portable. Pero pag gagamitin mo siya para makasave sa electricity is not advisable kasi nga sobrang mahal. Yung pinaka-advantage lang nito is portability. So, sa presyong $329 or 15,000 pesos, kung bibili ka ng regular na solar panel, sabihin natin, yung 300 watts, nasa around 6,000 to 7,000 pesos. So, 7,000 times 2 is 14,000 pesos. So, more or less 600 watts na solar panel na yung mabibili mo sa ganitong presyo. 600 to 700 watts na yung regular na solar panel. Tapos, kung tago 100 watts kasi mas mahal eh. Yung tago 100 watts sa solar panel nasa 2,500 to 3,000 plus. So 3,000 times 5 is 15,000 pesos. So 500 watts lang yung total nun. So ang bentahin nito talaga yung portability. Pero para gamitin mo to para makasave ng electricity is, I think hindi yun yung main purpose niya. So anyway, pang ano lang to, pang emergency, backup power supply, tapos pagka portable nga, yun pinaka ano, pwede mong dalhin sa bundok. Ayan, nagka-camping siya. May drone siya, pang charge ng cellphone, pang charge ng camera, outing sa beach, may mga tent, ayan. Yun yung main purpose nito. Pero yun nga lang, sabi ko nga, hindi to pwedeng mabasa. Yun yung main disadvantage nitong unit na to. Hindi mo pwedeng iwan sa bubong nyo dahil pag umulan, masisira siya. So anyway, para dun sa mga viewers ko dito na interested na bumili ng portable power station na AC200P, pwede nyong gamitin itong promo code na AC200P50 para magkaroon kayo ng $50 off or 2,500 pesos discount. Tapos kung interested kayong bumili ng model na AC50S, meron kayong $30 off. So gamitin nyo lang yung code na AC50S30. Ilalagay ko dito sa screen yung promo code at the same time dun sa description sa baba para dun sa mga interested na mag-purchase ng product. So anyway mga kaleki, thank you very much for watching at sana kahit pa paano nag-enjoy kayo sa video natin for today at maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!